Tapos ba? Sa Kirno. Oo. Construction naman ba siya sa kalawasan ba? Oo. Bakit ito? Hindi ginawa. Guys, naghalin kami sa Santa Monica. Ari kami sa buong ni Pastor Paquito. Ari kami sa buong sa katedral. Hanggang ara nag. Amo nakatuan to Plaza Cuartel. Nang bali guys, ang Plaza Cuartel, amo sa prisuhan sa mga Kastila, sa mga pasaway na Pilipino, di nagabot ang mga Japon to na Chimpo, ginimo nila prisuhan sa mga POW Bulaw. Amo na dad nila ginahold ng mga garibel din mga Pinoy, mga dakpa nila na Amerikano. So katuwa namon subong ni Pastor Paquito. Hello. Sige, tata Pastor. Guys, ari kami subong sa Plaza Cuartel. Aring do, di lang ako sa English Ari. On this side na. Ara, i-pause lang ang video kung gusto niyo pasahon tanan. Grabe no? Basa-basa lang ta. Prisuhan na di. Ginimo nila o garrison. Di ang mga mga Amerikano na prisoner, di nila ginatago. Isang mga kon. Oo, di. Bali guys, nang ibasa na mo ng storya diri natabo sa Plaza Cuartel, medyo mo kasakit kid kag kalain kaya mga Hapon sa tiempo World War II nang maabot nag-aabalaan nila maabot ng mga Amerikano. So ang mga nadakpa nila na Amerikano sundalo nang pasulod nila sa mga air raid na shelter. Sa nagsulod na ginbubuan nila gasolina kag ginsindutan. Di ko sino magwa da sa air raid na shelter. Tiro nila ti mga sila naka-survive. Kaya mo subong ang Plaza Cuartel. Pero kung amo na kung ari sa Puerto Princesa, bali kung dito na yun no, ara da sa ang pier dun sa likod ko bye-bye na namin kung ari ka dibe makabisita kay balahaw do laing basta kung ari ka di. At also makabisita ka sa katedral, sa museum, amo na kung ara ka sa bag-o na syudad, nagabisita ka. Anami gid na mo kadto ang museum gid. Mga chong and chongga nang mangita kami kalandaan ni Pastor Pac. Kada medyo gutom na kami. Ara yung kabay tayo makita kami di ng do Batchoyan or kalandaan na da. Hello po. Amo naging simbahan. Kami di ko rin view At home kitang view. Mga pre, hindi kami kalupad. Drone din ni Pastor subong. Kay no fly zone, nagalikin try naman pilit. Pero hindi, gid kaya. May lang di subong sa may katedral di. Dra, may ari di kasal subong, di tanawon namon balahaw. Parang iya sa akong wife. Ariya, may ari di kakwa sang SDE na same day edit na ina-try nila piki ang mga iba na scene. Ala, pikian niyo pa. Guys, that's a bride. That right there. Oh, perfect time because it's our first time here and we get to see a wedding in the church. So guys, the bride is inside the church. All of my
Ano man ban mo sa kasal? Ang ganda ng kasal nila guys. Napaka ganda ng dating. Oo. Yung babae talaga at kung makakita ninyo siya tapos yan ang siya. Siyang-siyang. Araw, ma'am. Guys, kisang tanggano kami. May nasurya kami. Naripat ko mag-video. Tinalinga ako magsurya sila. Doon ka taga-Germany sila. Si Edik, si Monique. Kamra, apat sila kasi mana. Galibot sa Pilipinas. Kamra ka namin sa Suryaon. Na damo, sila pa kami na mangkot. Kay bali nakaplastar nila, trim kaya may tinira rin sila kami ni Pastor. Galibot-libot na kami sa syudad. May kami brown. So, plano na mo, mabalik na lang guro. Kag mag-pulupaway. Kamo na. And preparing ourselves for tomorrow's Oo. worship. Kay Simba pa daan buwas. See you tomorrow. Para sa mong guys, nang kasigi-sige lang kami lakat. Kay iwat kiting jeep palahaw. Diri sa sa Puerto Princesa. Nagina pa kami kalakat ni Pastor. So far wala pag jeep. Tampla mo nila kataw, amo ni kataw kay iladala no. Nan. Wala traffic ay. Tanya mo ni permi. Kaso dito tayo katama yung jeep. Mga pre, hari naman kami subong ni Pastor Pax sa MCA Pasalubong Center. So right now, we are going to buy we're gonna look for some wallet that says Palau on it. I think we have to pass it. So we have to look for a wallet. Kay ginagayo iya kilala na baklan siya. Kamo na. Ang vlog Pastor. Kambal ko naging pangita mo. So guys, hanapin natin ngayon yung wallet. Yung wallet guys. Sa mga wallet dito. Tulungan nyo ako maghanap ng wallet guys. Para point purse. Ito siya guys. Yan. So nahanap mo ng hinahanap mo. Pinat no? Pinat. Hindi ayaw mo maglilibot muna. Lalali ba tayo? Kapitan mo muna. So guys, kapitan niya muna. And then maglibot kami. Maglibot kami muna guys. Oh, maglilibot kami. So if ever you're here in Puerto Princesa, you should visit this place because they have lots of kind of pasalubong you can buy for your loved ones back home. Today, I visited this place to buy something. It was around like 8 a.m. I think, 8 a.m. and there was literally no people. But right now, it's there's lots of tourists around here. I think it's around 3 p.m. right now, so everybody's trying to buy. Yung damit ko ba rin natin hindi? Iba rin niya. Basketball players. Hi, sa wakas. Arin naman kami di sa biochemistry, lapit sa Santa Monica. Kapoy sa biyahe. Haling pa kami sa Plaza Cuartel, di yun pa Katedral, di yun pa Pasalubong Center. Subong bakal pa kami sila nanon para sa barko bus. Kaya pa rin din ako magsalasala, kay kamahal, bitang ilabaligya. Hindi siguro. Daan ko rin si Pastor. Meron sila corn beef mo, na doon sa pakete lang balaw. Mga pre, namawa kami liwat ni Pastor Paquito, dire pinapagkaon, di kaya sila squid drinks, no? Di kami tungol, di kami ara siomay, kag kwek-kwek, kag fishball. Kamaya, kanami, kay tag 5 lang piso. Kaya ng Diyos ang Pastor. Dito. Yan. Gamit niya sa photo. Pre, mo sang kwe ba? Mo sang kwe ba? No.
Kamusta ang pay ba? Kamusta ang pay ba? Ganda, wow. Pero, but I don't know, I feel scared. Scared. Siguro hindi ako sanay sa mga santos. Malalim ba? Hindi. 5 feet lang, 5 feet. 5 feet, okay na rin. Ang tubig masarap ba? Sobra. Nakita niyo bang mukha ni Jesus? Oo. So, magko-convert ka na? Go. Amazed lang sa mga ano. Mag-ano ka muna, magkain ka dyan, oh. Busog kami, kumain kami. Pumapops na ka na kaya, pumapops na kaya. Nakaihi kayo doon sa... Oo, sa pool. tapon. Sa joke lang, pero hindi. Mamiyang The best, the best. ng Jared. Ayun. Guys, please sana maka-subscriber. Jared. Nag-subscribe naman ako. Diba na, ano? Hindi. Ara. Ako, ito na. Nag-subscribe ako sa Ara. kanya. Uy. Ara. Di yun i-tap mo ng bell button. Ara. Thank you, Ged. Mayo. Thank you. Ano na ko? Ano? Subscribe ka na eh. Nagla-live ka? Yeah. Record lang. Hey guys! Musta? Follow me on Instagram at planet.ycom. Ano para mo? Ano? Ala. Nagliman nyo ka Ala. Kami yan Guys, balitapos na ang si BYFD Subong. Amo na ning campsite. Napariyo lang sang last. Wala na tao. Subong, amo na ni katawhay na lang kami wala obrahon. Mga tagilwilo. Ara na yun, ang mga taga grocery di. Tiway bula? Hey guys, nang wipe ko may ka video pagpanyapon namon bali nang ano dayon sang gabi ito nang agad maupod ko mabakal mabakal sa mga supplies para sa biyahe sa barko kag tapos na niya po kami din sa Baywalk di nagkao kami to sa isa katap silugan di yun nagrenta bike nagbike nagrelax ang gid so amo na nakadasig nagrelax nagpaulit kami dayon nagbiyahe kami na amo subong sa video gabalik kami pa sa Santa Monica nang amo na guys na so I'll see you on the next video. Please subscribe to my channel and also leave a like or a comment nang amo na thank you gid sa paglantaw. God bless.